lang. So, Quesadilla doon lang. May hot cake rin eh. Naani ako. Actually, mga quesadilla akong natinawan, ay mga sausawan na ana na sausawan bitaw. Kanay sos Ginoo ko do. Murag, ang lasa kay murag siya na pagapanos. Thousand years later. Yeah. Welcome back. Another kain serye and a food review tayo mga kabingga. Ang akong i-review mga kabingga, suwa mo nang utana, quesadilla. Morning anak sa pizza. No? Pizza. Yan, mato ng tilawan. Kapag isawtawan, sus. Okay man yung label. Para sa ko yung label is 10/10. 10/10. Sus, wala may say sus. Palpak yapon. No? Palpak yapon yung peradahan eh. Kita na slice sauce. Baka naman mayonnaise pa. Man. So, kanilang. So, quesadilla doon lang. May hot cake rin eh. Okay? So, palpak yapon nilang tirada. Kaya ito ni okay? So, palawa na to. Basta din ibawi sa 1, 2, 3. Sabang overtime. Murag ang lasa kay murag siya na pagapanos. No? Mao ni nilang wala ni ba? Kasi kaning quesadilla ni murag siya na panoso. Riyan na to. May cheese. May kamatis. Okay man yung kwan pero murag lang siya panos na gid. Huh? Kevin over yan. Dapat nagbadala sila o kung ano ni, sausawan ba? Para goods kayo. So, disappointed yung ko, no? Ang akong anak, Regindan, inyong gikoy-koy. But lang akong video ka pero gano'n ang bisayan. Ako kasi huwag kayo ko ganahe. Mo siya panos. No? Eh nako. Palpak akong food taste karon food review mga kabingka kay na disappoint ako. Wala pa isawsawan. Mura siya panos. Pero dili na ko na i-mention ng iyang store, no? Di na ko siya mention ng store. Nagpa-deliver mo sa Grab ani mga kabingka. So safe gyapon sila. Ako na lang nakabaluan ni. No. Ibutang na to, itago na to sa lugar nga itago na to sa lugar nga bangkal. Basta di banda sa bangkal. No, dako man ang bangkal. Di na ko iingon nga sa NSA sa tawagan ni sa Central Park. Basta bangkal. Itago na to. Dear DJ March, naade ko ikuan nga itago na ko sa lugar nga bangkal. Ano lang good. So, disappoint. Taga na to rate kung sa grado ni 75, no? 75 igo lang gid pas ang awa kay Maria siya ni panos. So, atangi ang akong sunod na kabanata. Nagi-crave unta ko ganang quesadilla pero inaani ako. Actually, ang mga quesadilla akong natinawan, ay mga sausawan na ana na sausawan bitaw. Kanay sos Ginoo ko do. Palpak. So, 75. See you in next my vlog mga kabingka.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.